salbabida na kasi. Akala ko salbabida kasi yung ginawa ka ng ayos. Gusto mo na sasaktan eh. Ma'am si John! Ano? Ba't ka naninigas? First time ko nga. Natatakot talaga ako. Eh, hindi, wag ka matakot kasi hindi ka naman, masasaktan lang naman tayo, mababalian tayo ng mga buto. Oo. Hindi, loko lang. Anyway, Okay. ang first nating water sports na susubukan ay ang banana boat! Pero siyempre, hindi ito makukumpleto kung hindi natin kasama ang mga kaibigan mo. Yes, so ito na, isa-isa nating papakilala. Kuya ulit. Sandali yan. Akala ko member ng mga lifeguard. Hindi yan lifeguard. Kaibigan ko yan. Yan, si Kuya. Kuya ulit. Siyempre si Jai Ho. Pang game show. Yan, ang ampon namin. Okay na ka na. Weng, Rowena. Very beautiful. Pinaganda. And of course, Toy Toy. May kababata. Okay pa ba? Hangover. Oo, ang kapatid ko, si Grace. Oo, at saka si Juan. Mami ni Jordan. Ay, sa akin ang black box. Siyempre, eto pinsan ko, hindi alam ng marami, pero kasama natin siya ngayon. Via Velosa! Ayan. So, alam nyo na bakit lumaki kami kasi magkainsan kami sa San Gio. Sige, so first batch muna mga mamshi ang sasakay. Babalikan natin yung iba. Yes! First batch. First batch. Ayan. Ma'am si Cars! Ay, hindi na ako makita. Nasaan na kayo? Mamaya ihulog kita para makinit, no? Ang init. Mga Mamsi! See you later! Ate Carly, Ang lakas ng alog. Ayan na! Hawak mas safe ka dito. Ayan na! Yes! Ayan na! Ma'am Shimel! Happy ka. Super happy. Magandang buhay! Good morning, banana boat. Hindi banana boat, ito yung pinaka-mabagal na banana boat na na-experience ko dahil kay Ma'am si Jols. So wala akong ginawa, kinabayo ko na, ginanon-ganon ko na lang, Ginaganon na lang and enjoy namin ko na kasi lang. takot Uy, si Ma'am pero si I'm so Jo. happy na na-try ko na yan finally. Kahit na, siguro, pag bumalik tayo or matry natin ulit, baka mas kumalog ng konti, okay na. Pero, Pero actually, ang talagang kuha ng banana boat, ihuhulog ka Yun talaga nga, niyan at tanong idol. ko nga. Pero sabi ko, wag na tayong ihulog. Hindi ba din bilisan? so ang kasi nag-aalog natakot ka. kayo na lang ni Oo. Jayo. Tapos si Jayo, talagang halos tumalo na doon ng kaka-jump-jump si Ma'am si Jols. Nagpe-freak out. Pero ang saya pala. Bali, at least na-experience mo, na-face mo yung fear. Yes. Kaway kayo! Ito na pala. Tama Diba? Hi mga momshies! Subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel. Para maging updated kayo sa magandang buhay, for more videos. just click the I button.